So what is up YouTube? Welcome back to another video sa mga nanonood. At for today's video is mag-unboxing tayo ng bagong biling Zeus M330 na mouse. Ito ay isang gaming mouse na kung saan nabili ko siya sa mall, sa may Octagon for 400 plus. Ang specs niya ay meron siyang swift responsiveness, rock solid build quality, ergonomic design. Size niya is 130x87x39mm. Bigat niya is 145 grams. Yung cable niya is 1.5 meter. Ang sa una, iniisip ko na bumili ng wireless na mouse. Kaso, kung gagamitin ko yun, hindi siya magiging accurate. Minsan kasi pag wireless mouse, late yung actions niya. Kaya mas pinili kong bumili ng hindi wireless. So, meron siyang 3200 na DPI. Ang DPI for a gaming mouse is dots per inch. It means kung gaano ka-sensitive yung mouse mo. And itong mouse na to ay may 7 buttons, may LED backlight color. Tapos yun, makikita nyo na lang sa screen. So, i-unboxing na natin. May libre nga pala siyang mouse. Storm comes a tall, handsome man in a dusty black coat with a red right hand. Wrap you in his arms, tell you that you've been a good boy. You're wrapped in your love. Yun yung wire ng mouse is hindi siya yung basta-basta na wire ng mouse na may parang ano siya, weaving color, may weave line siya. Ilaw na siya, boy! Hey!
Tapos may back and forward siya. Kunyari pumunta tayo dito. Gmail. Tapos babalik tayo. Yan. Tapos babalik tayo. May back and forward button siya. Salamat sa panonood. And I hope you enjoyed this video. And sana you hit like and subscribe and share mo itong mga videos ko sa iba para maging part na sila ng grupo natin. And so, maraming salamat sa panonood. I hope you guys enjoyed it and see you in the next video.